unang unang po sa lahat, papa uh, papasalamat po tayo sa <coughs> Pangino Panginoong Diyos. At uh, muli po tayo nabigyan ng pagkakataon para makapag-training. Ano po? Sa lahat ng Optimians po, uh, optimorning po sa inyong lahat. Okay. Sa lahat po ng ating mga uplines, upline gab, leaders, Good morning po sa inyong lahat. So sa Pang hindi pa po nakakilala po sa akin, konting background lang po. Uh, ako po si uh, Coach Jerry Galor po. Uh, distributor po ng One Opti Marketing. Okay. So, educational background po. Uh, high school graduate. Uh, dati rin po, uh, naging empleyado. trabaho kung saan-saan, kung anong trabaho. Hanggang sa nabigyan po ng Uh, pagkakataon na ma-invite po sa ganitong negosyo sa network marketing. So, yon. So bago po ako napunta sa One Opti Marketing, galing din po ako sa iba't ibang company. And uh kung bakit po ako nag-join sa One Opti Marketing? siyempre, uh, syempre, unang-una po, uh, na-amaze po ako sa opportunity na meron po ang ating company. So para sa akin po na napaka-blessing po ng Optimians na nagkaroon po tayo ng isang company kagaya po ng One Opti Marketing. Okay, actually po napakaraming uh, napakaraming company o networking company araw-araw uh, yung uh, uh, itinatatag pero sabi nga wala ng reason para hindi ka mag-focus sa company nito. Okay? So Welcome po sa lahat po ng mga attendees po natin sa ngayon, Participant sa ating IPT uh, Intensive Product Training. Okay, so sabi nga natin, uh, ang training ay napakalaga po para mag-succeed -suc mag, mag succeed sa network marketing o sa negosyo. Okay, so kasi kung lagi ka babad ka sa training, yan kasi ang magbibigay sa'yo ng pundasyon. Magiging matatag ka, Uh, magiging uh, independent ka kapag uh, alam na alam mo yung ginagawa mo. Okay? So, syempre bukod po sa ating mga uh, sa IPT, mayroon pa tayong mga training sa iba, ano Kagaya ng uh, OBP, about business, ONDO, o, o tungkol naman sa tamang sistema para gawin ng negosyo. And, na, uh, IPT o product trading ay napaka-importante rin po bilang uh, optimians Kasi uh, may product tayo. So, kailangan eh, alam din natin kung ano po yung gamit ng ating product. Ano po? So, unang-una po sa lahat, ang ating product po ay uh, hindi po gamot. Ito po ay uh, food supplement. No? Ito ay binigyan ng license ng ating FDA bilang food supplement. So, hindi po siya gamot. So, pag pinag-uusapan po kasi natin gamot o drugs, eh, ang, ang, ang approach sa gamot, okay, uh, poison, cures poison. So, alam natin na ang katawan natin, uh, nagkakasakit because marami mga toxins o mga lason o poison na na sa ating katawan. Kaya ang approach ng drugs, kontrahin yung poison o toxin. Kaya lang, ang nagiging end up ng ganong approach, eh, inatamaan po ang ating immune system. Humihina po yung ating katawan, humihina po yung ating mga vital organs, Okay, hanggang sa marami po ang hindi nakaka-survive. Pero sa atin po, dahil tayo ay food supplement. So, ang konsepto po natin is system, your system. Pinapalakasan po natin ang ating immune system o resistensya para po bumalik sa normal o kondisyon ang ating katawan. So, kumbaga ang product po natin hindi niya pinakikialaman yung sakit na mayroon ng katawan. Ang kanyang trabaho ay uh, so, suplayan, uh, isupply ang sapat na nutrisyon sa ating katawan para magtrabaho ito ng kusa. Okay? Ayan. So, gaano ba kaganda ang ating produkto? Paano siya nakakatulong sa ating katawan? Ano bang ba kinalaman ng one of the sa ating kalusugan, sa ating immune system. Bakit na ito at marami na ang natutulungan? Ayun po, uh, bago po tayo uh, lumalim no sa ating uh, pag-aaral, uh, pag eh gusto ko lang pong ano Gusto ko lang pong uh, <clears throat> ipaalam na ang tao po ay binigyan po tayo ng lifespan. Okay? Lifespan na 120 years para mabuhay. So yun po ang buhay na ibinigay sa tao. Eh yan po ay ano pa, ano? After pa po nung nangyaring bahang gunaw. So ang sabi, ang tao daw po ay mabubuhay ng, ng 120 years. So kung mapapansin natin sa ngayon, ay halos bibihira na po ang nakakarating sa, sa span no, ng buhay na inirigalo po sa atin. Ang sabi ng iba, eh, umabot lang ako ng 80, eh okay na. Okay? So, kung mapapansin po natin, uh, mula nung una, ang buhay po ng tao ay napakahaba, sobrang haba po. Saka hindi pa uso noon ng sakit. Okay? Pero sa modernong panahon natin ngayon, mapapansin natin, ang buhay ng tao ay paikli o paiksi ng paiksi na lamang. Okay. So kung kailan po nagiging instant ang lahat, pati po ang buhay natin naging instant na rin. Okay. Ayan. So, ngayon po, kung binigyan tayo ng lifespan na 120 years, nababasa po ba ng, ano po, hindi baliktad? Nababasa hindi naman po. po ng tama. Hindi po, okay lang po. Okay lang po. Yes, po. Okay. Pa. Okay. So, next. So, bilang tao po, ano? Tayo mga tao, meron po tayong tinatawag na mga basic needs. Okay. Pero ang ang focus po natin sa ngayon, yung vital, no? Vital needs. Pag sinabi po nating vital, hindi po pwedeng wala. Kasi pag sinabing ang ang salitang vital po, andiyan po ang salitang baita. Ibig sabihin po ng baita ay life, no, buhay. So, dito lang po sa tatlong ito, pagkain, tubig, hangin, eh yan po ang pinaka importante sa tao para po siya mabuhay. Okay? So wala nang iba. Hindi po pwedeng wala 'yan yung tatlo na 'yan. Kaya nga ang tawag diyan ay vital needs ng tao. Okay? So syempre mas maganda kung yung pagkain ay natural yung hangin natural okay yung tubig ay natural ayan so next po so mapapansin po ninyo ang pagkain po ang pangunahing kailangan ng tao para mabuhay pagkain tubig hangin pero dahil po maunlad na po ang ating sibilisasyon teknolohiya kaalaman, at na ng tao, ang pagkain po sa ngayon ay nagiging dalawa po o dalawang klase na siya. So, ang isa po, mapapansin po natin, eh, tinatawag natin siyang processed foods o artificial foods. sabihin, gawa na po ng mga chemi uh, chemist, no? marami siyang chemical. Ayan. So, Masyado na po siyang uh, contaminated po ng mga chemicals. Andiyan po ang mga preservatives. Andiyan po ang mga tinatawag natin na artificial coloring, artificial flavoring. Okay? And ang isang ori na pagkain naman po, uh, ang tawag po natin ay natural foods. Uh, pag sinabi po natin natural foods, yan po ay uh, gawa po ng nature o ng kalikasan. So pag sinabi po nating natural, organic po siya, basic. Bisabihin, talagang ano siya, uh, in, wala po siyang halong chemical. Ayan. So, yan po. Next. Ang ating katawan po, para ito ay matawag natin na malusog o healthy. Okay? So healthy, ibig sabihin, heal thyself. Magiging healthy lang ang tao kung may kakayahan ang katawan niya na mag-heal ng sarili niyang katawan. So healthy, tawag doon. Heal thyself. Okay? So sa ating katawan po, mayroon tinatawag na pH uh, balance. Pag sinabi po natin pH balance, yan po ay potential of hydrogen. Okay? Ang pH ibig sabihin po potential of hydrogen. So ang ang kailangan po na balance ng katawan natin ay 80% alkaline at 20% lamang po yung acidic o acidity. So kapag ganyan po ang balance po, healthy ang katawan, wala po siyang sakit, wala siyang nararamdaman. Okay. So ngayon, pag sinabi po nating alkaline, yan po yung mga pagkain na mayaman po sa oxygen. Okay, mataas po ang oxygen. So, ibig sabihin po, mataas po yung kanyang antioxidant. No? Ayan, pag sinabi naman po nating acidic, okay, ah uh, pag sinabi po nating acidic o acidity, eh, yan po ay ano, ah, uh, mainit. Yan po ay kulang sa oxygen. Bisibihin, hirap na hirap po ang dugo natin na dumaloy. Okay? And pag mataas po ang ating acidity sa katawan, yan, mabilis po dumami ang cancer cells. Sa madaling sabi, ang acidic po, ang acidic ay pagkain po 'yan ng cancer cells. Okay? Kasi ang katawan po natin, likas po yon ng may cancer cells. So pag mataas po ang acidity natin, uh, yun na nga po, mabilis din po dumami ang cancer cells sa katawan natin. Okay? So ang alkaline po, ayaw ng cancer cells. Namamatay po ang cancer cells sa alkaline o sa maraming oxygen. Ayan. Sa <clears throat> so, pag-usapan po natin, ano-ano po ang source ng alkaline? Ayan. Siyempre po, pag sinabi po nating alkaline, yan po ay fresh, no? Fresh po na prutas, uh, sariwang gulay, isda, okay, sariwang tubig, sariwang hangin. Ayan. Ay eh, pag sinabi po nating sariwa, eh yan po ay bagong pitas. Okay? Ah bagong pitas. Ano pa? Kung isda yan, ay eh bagong huli. Kung tubig yan, pag sinabing sariwa, eh galing sa bukal. Kung hangin po 'yon, eh pag sinabi po natin sariwang hangin, wala po 'yon sa Maynila. mo 'yun sa probinsya, sa bundok, tabing dagat, no? Dalampasigan. Yan po yung mga alkaline na hangin. Okay. Ayan. Next po. Eh, tanong. Saan naman po natin nakukuha yung mga acid o pagtaas po ng acid sa katawan natin? Yan po. Unang-una, kapag tayo po ay uh, madalas kumakain po ng meat o karne. So, pag karne po, alam naman po natin na matagal po 'yun ma sa katawan natin. It takes 48 hours no para para uh, matunaw po siya sa ating katawan. So, kung karne po kasi, uh, nangangailangan po ang ating ating uh, stomach na maglabas ng napakaraming acid para lang matunaw yung karne. Kasi mahirap po talaga tunawin siya. So, ano pa? Ayan. Kapag ka panay po fried no o prito. So yan po ay as, uh, acid din po ang nakukuha natin diyan. Ano pa? Yung mga frozen po na pagkain o bottled na inumin, mga canned goods. Okay, o lahat po ng pagkain na dumaan po sa apoy o sa init, niluto o cook. Yan po ay acid sa katawan natin. So just imagine po ano. Uh, kung uh, kung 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 evaluate natin yung ating pang-araw-araw po na, na routine, no? Ah, uh, syempre makain tayo araw-araw. So, syempre mag-aalmusal tayo. Ano po ba ang ginagawa natin? Syempre hindi mawala 'yan yung kanin. Okay, so yung kanin, syempre acid 'yan. Kasi hindi pwedeng kainin yung bigas. Kailangan iluto. Ano pa? Anong ulam? Okay? Tangali Magtatanghalian tayo. lahat naman luto. O bihira tayo kumain ng sariwa o hilaw o prutas. Eba? So acid naman. Pag may merienda, puro uh, acid. No? Hapunan, acid. So yun po ang cost din. Kaya nasisira po yung uh potential ng hydrogen o pH balance po ng katawan natin kaya sabi nga natin eh nagkakaroon tayo ng karamdaman o sakit ayan Ngayon Next pag-usapan naman po natin ngayon eh bakit nga po ba tayo kumakain? Okay? So bakit tayo kumakain? Bakit tayo nagugutom? Ano ang kumakain sa katawan natin o ano ang nagugutom sa ating katawan? Bakit hindi po pwede ang tao na walang pagkain? Okay. Ayan. Kaya ang tanong natin ano ang kumakain sa ating katawan? So, so, andyan na po yung sagot. Kaya po tayo kumakain, kaya po tayo nagugutom, kasi yung dugo po natin ang nagugutom. Dahil ang dugo po natin, yan po ang kumakain. Bakit ang dugo ang kumakain? Kasi po, ang dugo po ay buhay. Totoo ba na ang dugo ay buhay? Opo, totoo yan. Kasi kung hindi ka naniniwala na ang dugo ay buhay, ay eh tanggalin mo sa katawan. Ah, di ba? So mapapansin natin yung mga na uh, aksidente, kailangan nila ng dagdag na dugo, ay eh kasi nga ang dugo ay buhay. Okay, so ang kumakain po ay dugo, wala na pong iba. Ayan. So kung pag-uusapan po natin ang dugo, meron siyang tatlong component the three component of blood cells meron tayong tinatawag na platelet platelets o thrombocyte okay so nababasa niyo po siguro sa aking uh, ginawa no so ang platelets po ayan so meron po siyang lifespan o uh, tumatagal lamang ito ng seven days ang ating platelet so na namamatay po yon Ah, di ba? So ang trabaho po ng ating platelets, yan po ay clotting. Ano ibig sabihin? Ang platelet po natin ang uh, nagkaklat kapag para maiwasan po ang pagdurugo o bleeding o hemorrhage. O sa sugat naman, kapag nasugatan tayo, ang platelet naman po ang nagsasara para humilom ang sugat. Yan po ang trabaho niya. Pero take note seven days lang po, namamatay po yon yung platelet. Ah, di ba? Ayan. Kaya meron tayong tinatawag na CBC o complete blood count. Inaalam yan yung tamang bilang. Okay? Ayan. So next po, meron tayong tinatawag na red blood cell o erythrocyte. Ang lifespan po ng ating red blood ay 120 days na mamatay po yan. Ayan, trabaho naman po ni red blood siya po ang nagta-transport ng oxygen, nutrients, saka siya rin po ang na, naglalabas ng mga waste material sa ating katawan. Okay? So, <clears throat> ayan po siya. Ngayon, pangatlo po, meron tayong tinatawag na white blood cell o WBC. Ang white blood cell po o leukocyte, yan po ay 13 days ang lifespan na mamatay po yon o nababawasan. Okay. So, ang trabaho po ng ating white blood cell, yan po ay sundalo. Depensa po. Okay. Soldiers po yan. O defense mechanism ng katawan. O immune system. Ayan. Eh, cause Jerry, namamatay pala yung ating mga blood component. Eh, bakit? tumatagal ang buhay natin kung nababawasan yung namamatayan. Ang sikreto naman po ng katawan natin, meron tayong blood factory o mayroong tagagawa po ng panibagong dugo natin. Ayan. Ang tawag natin dyan ay mga bone marrow. Siguro narinig nyo po yung tinatawag natin na bone marrow. Ano po? Ayan. So ang bone marrow po, yun po yung nagpo-produce ng panibagong dugo natin. Okay. Paano po natin ma mararamdaman na ang dugo natin eh ah, nababawasan ang bilang. Simple lang po. Kapag nakakaramdam po tayo ng pagkaantok, pagkaantok, ibig sabihin, nababawasan po yung ating blood count. Nakakaramdam tayo ng pagkapagod. Ayan. Ano pa? Pagod. Uh, ah, pangihina. Okay. Kaya ang tendency po, kapag napagod, nagpapahinga tayo kapag inaantok, natutulog tayo. Bakit? Kasi po, yan po ay normal o regular ng katawan para po mag-produce siya ng panibagong dugo. Kapag natulog tayo, okay, magpo-produce na siya ng bagong dugo. At the same time, yung mga sirasirang piyesa o organ sa katawan natin, doon po nagre-regenerate. Kaya mahalaga po sa kalusugan ang tamang tulog ah uh, sabi nga, kailangan 8 hours po ang tulog ay uh, para mabigyan po natin ng sapat na oras yung ating katawan para magkumpuni ng mga nasira. Kasi siyempre, maghapon kang may ginawa. May, may, uh, maga, uh, sa pag-iisip pa lang po, marami pong blood cells na namamatay. No? Mga cellula sa katawan. Ayan. So, kaya ang pagtulog po, ay binigay sa atin yan para ang katawan natin ay Uh, mag-regenerate ng panibagong cells. Okay. Pero wag naman po yung sobrang tulog. Okay. Kasi masama rin po yung sobra. Baka puro na lang tulog, eh, walang mangyayari. Tama po. Ayan. So ngayon po, uh, pag-usapan po natin, no? Ayan, dito na po tayo sa tinatawag natin na uh, depensa no? o immune system. Madalas po natin marinig ah uh, sinasabi, palakasin ang immune system para iwa, para makaiwas sa mga pagkakasakit, para makaiwas sa COVID-19, dapat malakas si immune system. Ayan. So, ang immune system po natin, ang ating white blood cell po, ano po? Ayan. So, mayroon po yung tinatawag na three lines three lines of defense. So, malinaw naman siguro. Nababasa nyo po sa screen. Three lines of defense ng ating immune system. Ibig sabihin, bago po makapasok sa ating katawan ang mga kalaban ng ating katawan, okay, mayroon silang uh, ano, mayroong haharap sa kanila. Okay, may didepensa. May magtatanggol. May lalaban. Okay, number one. Okay, yung skin po natin, yan po ay isang uh, line of defense ng immune system natin. So, kailangan, lagi tayo nagpapaaraw sa umaga, kailangan yan ng ating skin. Okay, kasi uh, ang pinaka number one source po ng vitamin ay araw, lalo sa umaga po. Okay, ayan. Eh mapapansin po natin yung halaman na lang no kapag ka hindi na arawan eh parang mahina, paputla. Ganun din po ang katawan natin. Kailangan natin maarawan para uh, at least po uh, malakas. Okay. So, ayan. Syempre yung mga bacteria o virus po na sa surrounding, sa environment, okay? Ah uh, hindi yan basta-basta makapasok sa katawan natin kasi meron tayong skin o oh, panlaban po, no? So, kailangan na po natin lagi magpapawis o no? pinagpapawisan kasi antibodies po natin 'yon para 'yung mga bacteria o oh, viruses po na nakakapit sa balat natin eh, ano, ma-wash out kapag pinawisan po tayo. Second line of defense po natin, yung tinatawag natin na lymphatic system. Okay? So, ang lymphatic system po, yan ay ang mga kulani. So, marami tayong kulani. Ano po? Yan po ay depensa ng katawan natin. Ayan. So, lahat po ng mga bakterya, virus po sa katawan natin, ang ginagawa po ng ating immune system, Ayan, dadalin po niya sa ilalim po ng ating uh, sa liig, no? Andiyan ang kulani. ha uh, Okay. Odi kaya sa uh, sa kilikili po natin sa underarm o di kaya sa singit. Ma mapapansin po natin pag nagkaroon po ng sugat, no? May kulani. Ayan. O minsan naman walang sugat, bakit may kulani? So, ibig sabihin, maraming bakterya po ang katawan. So, kailangan niya ng uh, reinforce no kailangan niya ng vitamin C ayon so ayon po no and kapag ka ang ano po kapag ang kulani ay lumaki no lumaki ang lumakin nilalagnat yung bata o tayo bisbihin mas ma, uh, mas matapang no na bacteria o virus po ang pumasok sa katawan natin Ayan. So, pag nawala naman po yung kulani, nawala yung lagnat, pero hindi po, uh, ibig sabihin, hindi, mo, hindi ka humiga. Okay, si meron kasing pag kinatrangkaso, nilagnat, uh, ilang araw din nakahiga. Okay. Pero kapag nilagnat ka, may kulani ka, hindi nawala yan. No? Tapos hindi ka bumagsak. Ibig sabihin, malakas po ang immune system mo. Ayan, gumagana siya. And next, number three po, yung ating line of defense po, yung ating macrophage. ay nababasa niyo siguro. Ano, maganda naman sulat ko. Macrophage. and Pag sinabi pong macrophage, yun po ay uh, malalaking uh, depensa o sundalo sa katawan natin. Yan naman po ang macrophage natin. Ang lumalaban ng husto. Kapag ka uh, meron na pong matatapang na uh, virus po sa katawan tandaan po natin, ang virus po hindi namamatay o wala pang chemical na naimbento para patayin ang virus. Ayan. So, pag malakas po ang macrophages po natin, ano ang gagawin niya sa virus? Palalayasin niya lang po. Ayan. Isasama lang po yan sa plema o isusuka, ihi, dumi. Ayan. So, ang macrophage din po natin ang nagtatrabaho kapag mayroon na pong mga tumor sa katawan o bukol. Okay? Pag mayroon pong mga tinatawag natin na picos, myoma, cancer, no? So si macrophage na po ang nagtatrabaho diyan. So ang sekreto lang niyan, kailangan lang kumain ng masustansyang pagkain para magising o magtrabaho na si macrophage. Malinaw? Okay. Eh, mapapansin po natin, may mga testimonial tayo, uh, mga bukol na, uh, ano pa, cancer na, breast cancer, okay? So, polyps, no? natutunaw, mayoma. Kasi po, lumakas na po yung ating lines of defense. Okay. Ayan. So, yun po, next po. <clears throat> Ayan. <clears throat> so, balikan natin. Ang dugo ang kumakain. Dalawang klase po ng pagkain. Isa natural, isa artificial o processed foods. Okay. Kapag ka, kapag ka processed foods po, hindi po siya kakain ng dugo. Kasi natural po ang pagkain niya. So, ano mangyari sa dugo natin? Siyempre, manghihina kasi hindi siya nakakain ng tama. So, pag nanghihina, magkakasakit yan kasi gutom. O, pag nagugutom ang dugo natin, unhealthy. No? O meron siyang disease. O may nararamdaman ng hindi maganda. This is disease, disease o discomfort. Unhealthy. Okay. Ayan. So, kailangan ng pala ang dugo natin. Pakainin mo ng tama. Next. Sa so pag-uusapan po natin sa ngayon, paano winawasak po ang katawan ng tao noong maling pagpapakain sa ating dugo. Ayan. So, sebe, uh, the seven stages of human destruction. And, kapag ka processed foods, hindi kakainin ng dugo. So, ano po ang mangyayari? Malnutrition. Pag sinabing malnutrition, maling pagpapakain po sa dugo. Maling pagpapakain sa dugo. Ang dugo ang kumakain. So mali. So malnutrition. Dahil mali po ang pinakain sa dugo, manghihina. Magugutom. Manghinginain. So kapagka gutom ang dugo, Ayan. Unti-unti pong kinakain ng puting dugo si pula. Okay? Kaya tawag natin dyan, anemia. So ano po ang sintomas niyan kapag ka nangyayari yan? Madali lang po, mahalata kapag kagutom na si dugo. Ano ang nangyayari sa tao? Sintomas. Mainipin. Mainitin ng ulo bugnutin. Ayan, hirap ngumiti. Hindi makatulog sa gabi, antukin sa araw. Madaling mapagod. Ano pa? Madaling makalimot. Hirap makaalaala. Ayan, lagi masakit ang ulo. Nahihilo. Lumalabo paningin. Ayan, mga sintomas po ng dugo natin, eh, hindi na po nakakakain ng tama. Okay. Ayan. So, kapag ka napabayaan po, palala po yon. So, anemia turn to leukemia. So, pag sinabing leukemia po, ay eh, cancer sa dugo, sa So, yan po ay napakahirap na po solusyonan. Ano po? Sa so, nagsimula lang, mali ang naipa, naibigay na pagkain sa dugo. Ano ang pagkain ng dugo? Natural. Organic hindi process, hindi artificial. Kailangan ng dugo, maraming alkaline, hindi acid. Okay? So next. <coughs> stage 2. So stage 2 po natin, pag mali ang ang naipakain sa dugo. Okay? Puro process, process or uh, artificial. Ano ang kondisyon ng katawan? Constipation. Constipation, constipated, hindi normal o regular na dumudumi araw-araw. Ano pa? Uh, hirap dumumi. So, ibig sabihin, kinakapos na po ng uh, kulang sa fiber ang ating katawan at mahina rin sa tubig. Kaya dapat kailangan natin uminom ng walo hanggang 12 na baso ng tubig araw-araw. Pero mas maraming tubig kung nainom ka pa ng ibang liquid. Example, nainom ka ng soft drinks, mas maraming tubig dapat. Nainom ka ng alak, mas maraming tubig dapat. Kumakain ka ng mga chicheria, mas maraming tubig ang kailangan sa katawan natin. So the more na may ibang pumasok sa katawan na junk, o toxin, mas maraming tubig ang kailangan. Okay. So, pag constipation, mahina ka sa tubig, mahina ka sa gulay, more on carne ka. Ah, carnivorous. Okay. So, kapag ka tuloy-tuloy na pabayaan yung ganyan, eh dyan po nagsisimula yung mga problema po sa hemorrhoids o almoranas. Kasi sobrang tigas na po ng dumi So, ang kakaroon na po ng pagdurugo, no? Sa loob. Ayan. So, ngayon po, kapag hindi po yon naayos o nasolusyonan, ang pinakamalala po niyan ay pagkabulok ng ating bituka. Kaya resulta niyan ay colon cancer o colorectal cancer. Ayan. So, sakit. Ang uh, dami na pong uh, mga mayayaman, kilalang tao, na nag, nagwakas po ang kanilang buhay sa tinatawag natin na colon cancer, no? Colorectal cancer. So, sabi nga, kapag mahilig ka talaga sa karne, hotdog, longganisa, okay, uh, bihira ka kumain ng gulay, ito po yung resulta. Okay. Ayan, next. Dahil po sa maling pagkain, tuloy-tuloy po. Stage 3. Okay. Ayan. Kapag ang pagkain na pumasok sa, sa ating katawan ay process, ibig sabihin, maraming chemicals, no? preservatives, uh, formalin, okay? coloring, flavoring, kung ano-ano pa. Anjan pa yung magic sarap. Okay? So, ano ang nangyayari? Naging tox toxin siya o lason sa loob ng katawan. Nagiging basura siya sa loob ng katawan. Pag sinabi pong basura, hindi wala siyang gamit o hindi siya kailangan sa loob ng katawan natin. So, ang nangyayari po dyan, yung ating dugo po ay nagiging madumi. Kapag ang kondisyon po po ang dugo natin eh sobrang dumi ang tawag po diyan ay uremia. Pag sinabi po nating uremia kasi yan po ay kombinasyon ng word na urine, ihi, tsaka haima, blood. So uremia, toxic condition of the blood. So madumi na po yung ating dugo. Dahil madumi na po ang dugo natin, mapapansin natin diyan yung panayan na pag-ihi, panay-panay na pag-ihi, no? So, meron ganun, no? Kasi madumi ang dugo. Mapapansin natin yan kapag marami na pong tumutubo na rashes sa katawan, sa balat natin, tagihawat sa mukha, sa likod, kung saan saan. Ibig sabihin, toxic po ang dugo. Ayan. So, pag panay-panay po ang, uh, o pag madumi na po ang dugo, itatapon sa katawan natin yan, no? Kaya, ang nasisira dyan yung ating uh urinary tract no kaya nagkakaroon ng infection dahil may bacteria so UTI then papasok na po yun tawag natin na diabetes napakahirap po ng sakit na yan diabetes po ibig sabihin po nang diabetes po panay-panay na pag-ihi okay so pagka may ganun po ibig sabihin madumi ang dugo toxic no Di diabetes o panay-panay na pag-ihi okay so next <clears throat> Dahil po pumasok na po diyan yung ating panay-panay uh, na pagihe, eh papasok tayo sa stage 4, no? Nagkakaroon tayo ng tinatawag na type 1 diabetes. Uh, type 1 diabetes po, yan ang tinatawag natin na insulin type. Kailangan mo ng mag- uh, mag, uh, uh maintenance ng artificial insulin, no? Ayan. Bakit kailangan ko na mag-take ng uh, artificial insulin? Kasi nga po, ang ating pancreas o lapay ay hindi na po nagpo-produce ng insulin. So, ano ba ang trabaho ni insulin sa katawan natin? Malaking bagay po siya. O carbohydrate po. Para yan ay ma-absorb ng ating uh, cell kailangan ng insulin. So, ang insulin po ang nagsisilbing susi para yung mga sugar sa katawan natin makain o masunog sa katawan. So pag wala, kulang sa insulin, ang sugar hindi po maabsorb ng cell kaya naiipon, naiimbak lang po ang sugar sa ating bloodstream o sa ugat. Kaya tumataas po ang ating blood sugar. Pag taas ang blood sugar, lalapot po ang dugo. Okay. Tandaan natin, pag tumaas po ang blood sugar, lalapot po dugo. Pag lumapot na po ang dugo natin, kasunod po na mangyayari masisira ay ang kidney. So kidney po, kaya diabetic pa rin yan. Okay, type 2 diabetes. So ang tawag naman dyan ay non-insulin dependent diabetes mellitus. Kapag ang kidney po natin ay nasira, kidney failure, kidney malfunction. Okay. So, ang kidney po, hindi po pwedeng masira. Kasi po, napaka-importante po sa lahat. Napaka-importante ng kidney. Okay. So, ngayon, pagka hindi na po, hindi na po nagtatrabaho si kidney, tataas po ang ating creatinine. So, pag mataas na po ang kriya natin, tendency po na sisira na po yung kidney, kailangan mo nang mag-undergo ng dialysis. So, ang mahal po niyan. No? and So, kapag dinadialysis na po, <clears throat> eh, kailangan ng ano, control na po, kontrolado na po sa liquid, no? Kasi baka malunod. So, ginagawa natin dyan, o, oh, kapag may meron tayong mga kliyente na na dinadialysis po, eh, kung ilang litro ng tubig lang po ang advice ng doktor sa kanila, eh doon na po tinutunaw si Optidius, no? Doon sa kung one liter 'yan, doon mo na tunawin si Optidius. Kaya kung maghapon, 'yan ang dapat niyang ubusin na liquid, eh at least po, no? Mas maraming Optidius po ang kanyang nainom kasi bawal po sila ng maraming tubig. Uh, sila ng may sakit sa baga, sakit sa puso. Uh, bawal po 'yan yung mga mara, mara maraming tubig, ano po. Ayan. So, next po. So, stage 4, ano? Ayan. Dahil po, hindi na gumagana si kidney, malapot na ang dugo. So, pag malapot na po ang dugo, doon na po nagkakaroon ng thrombosis. Pag sinabing trom thrombosis po, nagbabarabara na o pagbabarabara. Ayan. Doon na po nagkakaroon na nagiging obese po ang tao. Nagkakaroon siya ng mga at dito, mga taba na hindi na po nasusunod po ang mga ugat niya, organs niya. Okay? So doon po nagkakaroon ng tinatawag natin na uh cis, no? Pag paglitaw ng mga bukol-bukol, cysts, polyps. Oh, polyps, 'di ba? Minsan tumutubo 'yan sa ovario, sa ovary, no? Sa sa bituka yung mga bukol na yan. O oh, tumor, no? Hanggang sa naging cancerous na po siya. Okay? So, malinaw po. Tuloy-tuloy lang tayo. Ayan. So, next po. After po ng thrombosis o pagbabara... Uh, barado na po. O nagkakaroon ng mga pagbabara po sa ating mga ugat-ugat. Yung bara po ay... Uh, pataas ng pataas 'yan, parami ng parami lahat ng ugat natin ay uh, babarahan niya. Ang matindi po kapag umabot na po sa brain, sa area po ng utak, yung uh, pag pag uh, pagbabara. Okay. Ayan, pag sa brain na po, doon po nagkakaroon tayo ng tinatawag na stroke, no? So, maramdaman po natin 'yan pag madalas po yung sumasakit ang ulo natin uh, laging sumasakit ang ulo natin. So, ang ginagawa ng iba, pag may headache sila, bumibili sila ng paracetamol. So, ano ginagawa ng paracetamol? Ang ginagawa lang po, pinapamanhid lang po yung ating mga muscle para hindi mo marandaman yung pain. Pero ang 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 cause nung ang cause po ng headache eh, hindi nawawala. Ah, Siyempre po, hindi na, ibig sabihin na po kasi, kaya nagkakaroon tayo ng panakit ng ulo, may mga parte po tayo ng, sa utak natin na ah, nababarahan na po. Okay. Kasi nga po, dahil lumalapot yung dugo. So, kapag ah, ang mata natin lumalabo na, nagkakaroon ng katarata, eh, yan po ay sintomas lang na malapot na po ang dugo natin. Mihina na po ang immune system natin. Okay? So, pag uma, pagka umaatake po yung stroke na yan, dahil sa bara, ayan po ay, ano, no, sa una po, ang tawag natin diyan ay mild stroke, no? Pag sinabing mild stroke po, pwedeng ang tina tinamaan lang po ay uh, dila, umurong ang dila, kaya nagiging utal, no? O di kaya ngiwi po ang uso. Kaya ang tawag natin diyan ay mild stroke. Okay? So... Pag umatake ulit yan, tawag natin dyan, paralysis. Pag sinabi pong paralysis po, half body po ang patay. Ibig sabihin, may ang uh, kalahating bahagi po ng utak na barahan, inatake ng stroke, patay po ang kalahating katawan. Okay, ganun po yon. So, ang nangyari po dyan, kung ang sa kanang, kanan po na bahagi ng utak natin ang nabarahan, po yun, yung kaliwang bahagi po ng ating katawan yung Uh, patay o walang pakiramdam. Pag nabarahan naman po yung kaliwang bahagi ng utak, na stroke po, ang kanan po dyan ng patay. So, ganun lang po siya. Okay? So, next po. So, dito na po tayo sa ano po, patapos na tayo, no? Pampito, no? Seven stage. Ang tawag dyan ay heart attack. Okay? So, bakit sa tinawag na heart attack? Kasi po, ang puso natin, inaatake na po ng bara. Ibig sabihin, yung pinakamain po, yung utak natin, na siyang uh, dahilan, kaya po nakakadaloy ang dugo natin, a na po siya ng bara. Kaya ang tawag dyan, heart attack. Okay? So, syempre po, dahil inatake po ng bara ang puso, Okay. Eh, ano yan? Heart arrest. Ibig sabihin, talagang ano yan, ah, hindi kayang pigilan yan. So, cardiac arrest tawag doon. No? Kasi, ang heart po kasi, tsaka cardia, eh, isa lang po yon Terminal lang po ang magkaiba. Ibang tawagan kasi ng heart ay cardia. No? Cardia. So, sa, siyempre po, kapag inatake na po ng bara ang puso, okay, ihinto na po yon sa pagpalpitate o pagtibok. Anong mangyari? Okay, patay po yan kasi hindi na po nakakadala yung dugo eh. So, ang final po dyan, coronary, no? coronary thrombosis, nabarahan po yung puso. Okay, isa po sa termino ng puso o heart ay coronary, no? Kaya coronary thrombosis. So, yun po yun, yung final statement po ng medical practitioner. Bakit siya namatay? Coronary thrombosis po. So balikan po natin, no? Nangyari mga ito dahil hindi lang po tama yung pagkain na ibinigay natin sa kumakain na siyang dugo natin. So, kung mapapansin po natin, kung bakit noong unang panahon po ay eh, wala namang mga sakit tulad ngayon kasi nga po yung pagkain nila noon ay eh, masustansya, natural po at sariwa. Ng araw kasi wala pa naman silang ginagamit ng mga chemical. May bete na ba noong araw? Wala po. Okay, so mapapansin po natin, no? Okay. So kung mapapansin po natin, yung katawan natin, no? Pa paano siya nabuo? Una, siyempre nagsisimula yan sa cells. So napakaraming cells po ang katawan natin, no? Trillion of cells yan. Siyempre, yung mga cells na yan, okay, sabi nga, kapag ka na, ano yan, uh, pag nabuo na siya, tissues o laman, no? organ system, then organism. So, ganun po, no? Yan po kung bakit, uh, paano na nabubuo ang katawan natin, pero nawasak lang po siya. Kapag, nag, kapag ka, eh, napakain po natin ng mali, no? Yung ating katawan. Okay. Kaya nga sa pod pyramid po sinasabi, ay eh, mas marami dapat na gulay at prutas ang kain ng tao kaysa para po sa karne. Okay? So, ngayon. So, unang-una po, why Optijus. Bakit po ako, bakit pinili ko po Optijus? Siyempre, number one, Optijus po is natural organic and Optijus po combination po siya ng 15, no? Kaya nga tinawag siyang 15 in 1. Ibig sabihin, combination po siya ng 15 most potent herbs, no? So, 'yun po ang kagandahan ng ating products kasi sabi nga natin eh ano uh, tag dito. Organic tayo, natural. Tanong. Eh sabi mo kanina, Jerry, ah, uh, kailangan sariwa para maraming alkaline. Okay. So, ang ating juice, sariwa ba yan? Hindi sabihin, alkaline ba yan? Baka acidic yan. Okay. So, unang-una po, ang ating one of the juice po, mayroon po siyang spirulina at chlorella. Ang spirulina po kasi, yan po ay alkaline. Yes po. Bakit tinawag po siyang alkaline? Kasi po, yan po ay halaman no? sa, sa dagat. Okay, ang dagat po kasi, eh, number one source po yun, alkaline. Ayan. Ayan po. Ah, uh, <clears throat> mapapansin nyo rin po, yung ating optidus, no? Kapag ito po, tinimpla po natin, eh, ano po ang kulay na mapapansin nyo pag tinitimpla po natin ang opti-juice? Kulay orange po ba? Siyempre, hindi parang kulay purple po siya, nag-aagaw po siya, parang purple tsaka pula. Ibig sabihin po, ang kulay, nag indicate lang po, na so alkaline po siya, hindi siya acidic. Kasi pag dilaw po yung kulay, tsaka orange, ibig sabihin, acidic po yun. Okay? So ngayon po, eh pa, paano nangyari? Di ba? Eh yan po ay eh, powderized na. Anong ginawa? Siyempre po, yung product po natin, high tech na po kasi sa ngayon. Ginagamitan na po siya ng nanotechnology ng Japan. Yan po kasi yung nanotechnology po ng Japan. Yan po sa ngayon ang makabagong kasangkapan po o technology para po ma-preserve sa pagiging natural po ang isang produkto. Okay? Na kung saan po, pag pumasok sa katawan natin, paggawa po ng nanotechnology, hindi na po kailangan magtrabaho ng ating digestive system po. Ibig sabihin, swak na swak na agad sa ating cell. Okay? Kaya mayroon tayong mga kaso, may karamdaman o ang katawan, hindi makabangon, hindi makalakad, instant po, pag inom po ng OptiJuice, ilang minuto lang po, lumakas ka agad. Why? Kasi nanotechnology po. Okay, ibig sabihin po, wala nang kahirap-hirap ang katawan natin. Yun ang kagandahan po. At yun din po, po ang dahilan kung bakit ako OptiJuice. Ang daming produkto sa market po. Pero sabi ko, one, OptiJuice one opti juice is the best po. Okay. Kahit, sin, kahit kayo po, alam niyo po, naramdaman niyo po yon. <clears throat> yan. Ano pa? Yung ating kape po. Okay. Ang ating kape po ay uh, hindi po siya acidic. Ano po? Alkaline siya. Meron siyang purple corn. Ang purple corn po napaka napakaganda yan, no? Talagang ano po, merong isang company dati po ang product nila purple corn lang. Okay? Pero niyo po sa kape natin. May purple corn na, may maca, spirulina kung ano-ano pa, no? Ibig sabihin po, yung kape natin talagang kahit yung mga acidic na tao, pwedeng pwedeng magkape. 'Di ba? Ayan. So, napakalaking negosyo po kasi ang coffee industry, ano po. Kaya lumalaki, mayaman po ang Starbucks. Actually, hindi lang po ang Starbucks. Kasali na po diyan Daily France uh, coffee bean. Ang dami po nagtayo ng coffee. Bakit po? ni may coffee. Kasi po, ang kape po, second of the largest ano po uh, business po pangalawa po siya sa gasolina year 2000 nga po 400 billion cups of coffee every day daw iniinom ng tao grabe po ilalo e po ang mga pinoy hindi lang po pala inom ng kape lumalangoy sa kape tama po ganun ang pinoy po mahilig talaga sa kape kahit ako po so the best po no so last po no sabi nga natin Okay, meron tayong magandang produkto, meron tayong magandang company. Okay? So, swak na swak po sa ating kalusugan. Para sa akin po, health is wealth, no? Sabi nga, health is everything. Without health, everything is nothing. Tama po 'yon. Kasi lahat po ng ipon mo, lahat po ng savings mo, kapag napabayaan mo o hindi ka nag-invest sa health mo, kulang pa po 'yon pampagamot, pampaopera. Tama po. So tama talaga na ano ah, uh, dito po sa One Opti Marketing, di ba? Palulusugin ka na, payayamanin ka pa. Okay, grabe po power, di ba po? Saan ka pa makakita? No, isang company, palulusugin ka na, payayamanin ka pa. Alam niyo po, yung sinasabi na ah, uh, health and wealth business po the, the next trillion and uh, camp or industry ano totoo po yon totoo yon kasi po yung mga mayaman po yung tinatawag nila na baby boomers no yung mga taong tambak po ang pera so ang gusto po nila ang gustong gusto po nila humaba pa po ang buhay nila ang gusto nila hindi sila magkakasakit kaya lahat po ng pera nila willing sila na invest po nila sa mga produkto na magbibigay sa kanila ng ng, ng ano po, ng longevity po. Ibig sabihin ng para maging healthy sila. Okay? So, alam niyo po, grabe, no? Nakakabaliw itong negosyo natin. Totoo po. Grabe. Alam niyo po, ako hindi lang po 3988 ang tingin ko sa puhunan ko dito po. Ang tingin ko po sa sa puhunan ko sa negosyo na to. Grabe po. 3.9 billion po ang puhunan ko dito. Grabe. So, sana po nakapag-share po ako sa inyo and uh, actually po napaka talaga uh, tag dito uh, hindi po nakukuha sa isang upuan lang okay yung mga gaitong training pero sana po kahit paano eh nakapag-share po ako sa inyo ano po so ang gagawin lang po ay total sa ngayong panahon po andyan andyan po ang YouTube. Okay? anjan po. Uh, pwede tayo mag-internet ng mga information pa regarding po sa business natin. Okay? Pwede po tayong makinig or mag-research po. Kasi, sa totoo lang po, ako tuloy-tuloy po ang pag-research -pag -re ko kasi ang learning po, non-stop po yun. Sabi nga, learning is a lifetime journey. So, ibig sabihin po, kailangan natin talaga mag-aral na mag-aral. Kasi hindi sapat po yung alam na natin. Marami pa po tayong dapat malaman. Ako saan po? Sabi nga, the more you learn, the more you earn. Tama po 'yo. Yun. Yung iba po, sasawa po sila sa training, sasawa po sila sa mga ganitong mga uh, bandi o oh, ano po, brainstorming pero grabe po. Ang yaman, ang grabe pagka alam na alam mo po ang um, ang sistema lalo yung produkto mo, talagang ano po, uh, hin ang taas po ng kumpiyansa mo sa sarili mo and napakasarap gawin po itong uh, negosyo na to kapag ka sobrang sobrang bilib ka sa produkto mo. Okay. So, by that po, uh, gusto ko pong magpasalamat po sa inyo and sana po nakapag-share po ako and uh, God bless you all po and opti-morning uh, po sa lahat. Coach Rick, balik ko na po sa inyo. So, maraming salamat po, Sir Jerry. Ayan, so, ayan, i-unmute ko po muna kayo lahat. Ah. Thank you po, Sir Coach Jerry. Thank you po, Coach Jerry. Thank you po. Thank si you, Sir Jerry. Thank, po, you, co Jerry. Thank you, Coach. Grabe. Thank you, Coach. Maraming salamat po. Congratulations, Coach. Welcome po. Grabe. Power salamat na naman ito. Uh, well Thank po, you po, Sir, sir Jerry. Thank you po. Thank you po, Coach Jerry. Thank you po. Congratulations po. sa mga attendees. Thank you. Salamat po, Coach Jerry. Good morning po. morning po. Good Salamat po. Jerry. Good po. Good morning po sa lahat. Nakahabol pa. Akala ko hindi na makahabol. Yes po. <laughs> Atensya At you know, na po. 100 attendees lang yung capacity ng Zoom ko. Kuya, alam po. Sir, hindi na po hindi makapasok. Thank <laughs> you po. Atensya na po. Yung iba hindi nakapasok. Salamat <laughs> po. Salamat po. Salamat po. po. ipopost ko na lang po. po sa Facebook yung, ano, yung replay kasi nakarecord naman po. Terima kasih. Thank you. Thank you. Salamat. Salamat. Salamat.